Ito. Yan. Last shop. Bago matapos ng araw. Mabili na. 안녕하세요. Ayan na. 비디오 안 돼. 예, 용합습니다. 죄송합니다. And then you'll die. What's up mga kurikong? Nakabili tayo ng bagong DJI Mini 2 sama ng GoPro. May Mini 1 dito pero compare lang po natin kasi mas magandang bundle. Tingnan po natin yung nasa loob para malaman natin kung bakit yung DJI Mini 2 na bundle ang kinuha ko. Tara, unbox po natin. Wala tayong kutsilyo, cutter. Ginamit lang natin yung card natin sa bus. Yung gamit ko sa bus. Yung card. Yun. Kita-kita, walang gaya. Yun. Bungad agad yung bag. Bungad po agad yung bag. Nasa bag na po agad siya. Ano pong laman? Ay, DJI. Okay po natin. Yung bag niya, pwede pagawa ito, kalalagay sa unahan ng malibela ng bike natin, ng MTB natin. Yun. Unahin po muna natin ang remote control. Tapos yung mga accessories niya. Ito mga accessories niya. Isa-isahin po natin. Tanggalin muna natin sa box. Tapos ito na po yung drone niya. Ayun, no? Lupit. Never na pinangarap ko magkaganto. Pero dahil sa sipag at sagat pag-iipon, nabili tayo. May libre pang silica gel. Open po natin. Kung ano yung mga nasa accessories. Una, siyempre, jack. Yun, yung tatlong battery niya. Siguro yung isa nasa loob na nitong
ng drone. Charger, fast charger to. Another jack. Jack ulit. Tapos, wala naman. Battery muna. Unbox natin yung battery pack. Yun. May dalawa siyang battery. Tapos yung remote. Nakakapanghinayang sirain. Hindi tayo siguro Chelly na kung magsira ng box ng unboxing, durog-durog. Yun o. DJI. Saan ba yung remote niya? Andito yung dalawang joystick niya sa ilalim. Yung joystick niya. Pinipihit lang po dito yan. Yung mga napanood kong unboxing by DJI. Ito na po yung pinaka-drone niya. Natanggal muna lahat ng sticker dito eh. Ano ba to? Yun. Tanggal na po. Tanggalin muna lahat ng mga nakakapit na sticker bago paliparin. Paliparin. Paano yan? Bago buksan lahat. Sisira. Yun. Okay na. Tanggal na lahat. Buksan na po natin siya. Dahan-dahan lang. Meron pa sa ilalim. Wala na. Okay. Yun. Hinihila pala. Buti hindi ko hinatak. Yan na po siya. Meron pa pong sticker. Yung lens niya. Yan. Tatanggalin pa rin po ito. Pero wag po muna. Hindi pa po natin palaliparin. Cover lang naman yan. Ano ba ito? Nakalak. Yun. Check pa po natin. Sabi may libre daw battery. LC. Ito pa pong isang box. Check natin. Wala tayong pang cutter eh. Gusto mo magdala ng kutsilyo dito na matatalas na bagay sa South Korea. Ito lang muna. Ano ba ito mga to? Ba't wala yung pre na LC na hinahanap ko? Wala nga. Ayun! Wala nga yung pre-LC na sinasabi. So, andito na lang po. Maraming salamat po sa panonood ng unboxing ng DJI Mini 2. Maraming salamat po. Padyak lang hanggang may lupa. A jolt and then you'll die.